Hello mga kabuninay, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Tayo ay magluluto ngayon ng chicken with garlic soy sauce. Ito ay napakadaling gawin at lutuin. Tara na, simulan na natin eh. Meron akong 2 pirasong chicken fillet. Marinate ko muna sa black pepper, salt at ibang spices. Ipahid natin sa magkabilang side ng chicken ang mga spices at ilagay muna sa ref ng mga 2 oras. At ngayon gagawa naman ako ng sarsa na siyang ilalagay natin sa manok. Meron itong sangkap na Knorr seasoning, sugar, black pepper, garlic, onion leeks, at tubig. Mix lang lahat ng ingredients at i-set aside Maglagay din muna ako ng natin half after cup na 2 tubig. hours lulutuin ko na Mix ang lang chicken. lahat ng ingredients at i-set aside muna natin after 2 hours lulutuin ko na ang chicken. Painitin ko na ang pan at pahiran natin ng konting butter. Isunod ko ng prito ang ating chicken fillet. Kapag medyo brown na ang kabilang parte, bali-baliktarin lang para parehong pantay ang luto. Kapag luto na at mamula-mula na ang ating chicken, sunod ko nang ilagay ang ating sauce na ginawa kanina. Pakuluan natin ito hanggang sa kumapit ang lasa sa manok at hintayin nating matuyo at kumapit sa karne ang sauce. So habang hinihintay ko na maluto ito, nagsaing na rin ako. Kakailanganin natin ang kanin mamaya para sa plating natin. Lalagyan ko din ng sili para medyo may konting anghang ang ating masarap na ulam. At ayan, na luto na ang ating masarap na ulam. At ito na ang hinihintay natin, ang mag-plating na para makakain na din tayo.
Nilagyan ko din pala ng sesame seed at spring onion. At ito na makakain na tayo. Dito na nagtatapos ang ating munting video mga kabuninay. Hanggang sa muli, paalam po.